guys! Welcome back sa ating channel. And for today's video, ang gagawin natin is magme-makeup tayo. And ang gagamitin nating mga products are around 200 pesos only. So, if you wanna know what products I will use, just keep on watching. First, ang gagamitin natin for our moisturizer is itong Iwhite Aqua Moisturizer Whitening Vita. Nasa around, 20 pesos or 24, ganon. Ganito siya. Ayan. Try ko lang siya all over my face. Then, after nating mag-moisturizer, ang gagamitin ko for my base is itong Advabce Bb Cream Whitening. Dalawa yung nito, yung klase. Yung isa, yung kulay pink, and ito naman yung kulay violet. Para sa akin, mas maganda yung kulay violet kasi sobrang puti nung kulay pink na yun eh. So, yun siya. And ang gagamitin ko for my brush is itong buffer brush ko. Para ma-blend natin yung BB cream. Pero pwede naman din siyang kamayin lang. Yan. Maganda rin yung coverage ng BB cream na to. Ginamit ko na din to sa previous video ko. Magandang pulbo at tip tip. Kung hindi nyo pa yung napapanood, lagay ko na lang sa taas yung link. Lagay ko na din yung leg ko. Kung sa camera pala maputi yung face ko, personally hindi naman siya ganyan. Dahil lang yun sa ilaw. Ayan yung coverage ng BB cream natin. After nating mag-BB cream, ang gagamitin ko naman for my cheeks is itong Advabce Lip and Cheek Stain. Ang favorite ko nga pala na shade dito is Very Red. And ang expiration din niya is 24 months upon opening. Paraben-free din siya and cruelty-free. Nandyan din yung mga ingredients. So, let's start. Let's put this cheek tint. Nadami ko nga pala yung ilong ko. Para drunk blush effect. Then, itong na to, cheek stain, very blendable siya. Hindi siya tulad ng ibang mga tint na bilis mag-set. Hindi mo pa siya naayos. Mag-set na siya. Ito, ayan. Gusto ko yung color niya, yung effect niya sa pisngi ko. Naglalast talaga to. By the way, yung mga products pala na ginamit ko ngayon, saka yung mga prices nila is nasa description box. Please check the description box below. And to set our face, I will be using this Nichido Final Powder in the shade Creamy Glow. Set ko na yung face natin para hindi agad tayo maghulas. Siyempre dito sa Pilipinas, ang init-init. Naman. Violiness is next to ugliness. Dinamay ko na rin yung leg ko. After natin iset yung face natin, gambit naman tayo ng pangkilay. And for my eyebrows, I will be using this Fashion 21 Duo Eye Enhacer in the shade Dark Copper. So, i-brush ko lang yung kilay ko. Madalang na lang akong ngayon, eyebrow pencil kasi mas sanay ko talaga yung liquid eh.
kilay for today. Yung shade nito is ano siya, grayish. Medyo gray. Kasi black yung buhok ko eh. Ganito siya. Yan. Medyo gray na. After nating magkilay, iset naman natin siya using this eyebrow gel from Nichido. Ito, 89 pesos lang to sa Watsons. Para mag-stay in place lang yung kilay natin. Kasi yung kilay ko na yun, pasaway yan. Yan guys, tapos ko nang gawin yung kilay ko. And after that, gumamit na tayo ng eyeshadow. And for my eyeshadow, ang gagamitin ko is itong EverydayMakeup Pink Palette. 175 pesos lang to sa Watsons. May available din nito sa Save More, ganun. Nakikita ko rin kasi siya. And ganito yung ano niya, mga shade. Ayan, ganyan. And ang gagamitin ko for my transition naman is itong Nude Blush by Shawil palette kasi walang matte shade dito sa ano na to, pink palette ng EverydayMakeup. So, gawin natin ng paraan. Ito, nasa 165 pesos lang yata to or 180. Basta less than 200 siya. Pwede naman din siyang gawing ano, transition color kasi ayan. Ang ganda ng pagka-brown niya. Ginagamit ko to for my contour. Ito. Kuha ako ng transition dun sa Shawil Nude Blush. Simple eyeshadow lang gagawin natin ngayon. So, everyday lang ganun. Yan guys, tapos ko nang lagyan ng transition shade yung eyes ko. Then after that, kuha ko ng shade na to. Kakamayin ko na lang din siya. And i-apply ko siya all over my eyelids. Simple eyeshadow lang siya. Ang ating gagawin today. Ayan guys, talagyan ko na ng eyeshadow yung mata ko. And gusto ko siyang lagyan ng eyeshadow dito. Kunin ko is itong shade na to. Gamit itong brush na to. Para mas mukha tayong gising, ganun. After nating ayusin yung eyeshadow natin, ang gagawin ko naman is magli-lip tint ako. Hindi ko alam kung magli-lip tint ako o gagamit ako ng lipstick. So, try kong lip tint. Itong lip tint ko nga pala gagamitin is EverydayMakeup Lip and Shake Roller in the shade ba ito? Night Berry. Ganun din siya, 24 months upon opening and paraben free din siya. Ganito yung shade niya. Tatak sa inyo. Play ko na siya sa aking labi. Grabe, pak na pak yung lip tint na to. And after nating mag-lip tint,
Kinakurl ko yung lashes ko and naglagay ako ng mascara. Ang gagamitin ko for my lashes is itong Nichido. And for my mascara is itong Fashion 21 Double Up Mascara. Shake, shake. Then, after nating maglagay ng mascara, nagamit naman din ako ng highlighter. And for my highlight, I will be using this Sacelady Cosmetics Highlighter Powder in the shade number 4. Kakamayin ko na lang din siya. So, yung pang everyday natin is extra. Tayo ay shiny, shimmering, splendid. Guys, tapos na tayo mag-makeup. And ito yung nagawa kong look. And masaya naman ako sa nagawa kong look. And yung mga ginamit ko palang products, and is-tried and tested ko na sila. Lalo na yung, ito, yung BB cream ng EverydayMakeup, itong nude blush ng Shopee, lalong-lalo na itong mascara ng Fashion 21. Hindi ka iiwan nito. Kahit all day mo siyang suot, nandiyan pa rin siya sa mata mo. And kapag maghihilamos nga ako, ginaganong ko pa siya, nag-stay talaga siya sa mata ko. And ito, bet na bet ko din tong lip tint ng EverydayMakeup. So, sana nagustuhan nyo din tong nagawa kong makeup. And sana makatulong din to sa inyo, lalo na sa mga naghahanap ng pang-budgetarian na mga makeup sa Watsons, ganon. Ang hindi ko lang naman mabibili sa Watsons is itong Sacelady. Ito kasi nabili ko siya sa Shopee. Pwede nyo naman din siyang i-order sa Shopee. Available naman to. If you find this video helpful, please don't forget to hit it a thumbs up, subscribe to my channel, and click the notification bell para notified ka every time I posted a new video. So, I'll see you again on my next one. Bye!